March 3, ayan. 1 month and 21 days na po si nanay. Ayan, tira. Diyan kasi mga nakalugma, makakain ka na eh. Ang alambot ka na eh. Wala ka tama. Lakad ka bagay. Oh, bagay mo na eh. Sige, sige, bagay mo. Kaya ka masyadong manarapal na eh. Okay. May pipakating bitis mo.